1 hour later. Nakauwi lang namin guys, galing bayan. Ano ng palay din. Puno ang kalsada. Lata? Wala mang wala eh. May kailang daw na patang. Yun o si Ate Benny. Nag-araw na naman. Kanina kakulimlim. Yun na naman o. Kulimlim na naman. And guys, wali kakauwi lang namin, galing kami sa bayan. Nag-grocery kami para sa mga katubong mangyan. Bali saglit lang kami sa bayan kasi tutulong pa kami sa paghahanap ng palay. Medyo makulimlim na guys, pero pahinga lang po kami saglit. Ang hirap. Kapagod. Guys, tapos na kami. Tatabunan na lang namin para ibilad ulit bukas pag uminit. Thank you po, Kangker Rode. Nagpabilad sa amin dito.
Nagpabilad na dito, natulong pa. Ayun na naman yung ulan. Galing lang kami sa bayan. Guys, tatabunan na namin guys para bukas may bilad ulit. Sakaling umiinit. Dublin mo ata. Na, bitin na. Itulak na lang. Much later. Yan guys, ngayon po, magre-repack po kami ulit ng mga ibibigay po namin sa sitio sa Lapay. Ito po ulit yung bigay po ni Tito subscriber. Balik katatapos lang din po namin tumulong sa pagbibilad ng palay. Yun po yung nabasa nung nag-ani po, nung nakaraang bilad po namin. Nakasurvive naman po dahil naibilad naman po kinabukasan. Yan, kasama na sa pagre-repack si Ate Joanne at saka si camera girl. Hello po. Yan, tara guys. Kami po ay magre-repack na. Yan guys, ito po yung ipapamigay natin. Meron pong kalahating sugar. Meron po tayong mega. Bali ang ipapamigay po namin dito. 5 piraso po sa isang plastic. Isang pack. Tapos may tig-isa rin po ang Skyflakes. 10 piraso po sa isang pack. Tapos sa noodles po, tagi 5 piraso rin po sa isang pack. At saka meron na rin po kasamang asin. Kasi gusto po nila may asin at saka asukal. Tapos meron din po tayong Milo para po sa mga bata. Bali, 10 pieces po sa isang bata. Tapos may kasama pa po siyang orange at saka apple. Bali, Tuesday na lang po kami bibili. Baka po kasi masira. Tapos yung bigas po, siguro Monday may ipagiling na po namin. Bali, 25 kilos po na bigas. Yung ipapamigay namin bawat pamilya. Diba? At saka meron din po palang sesto para po sa mga bata.
And guys, tapos na po kami mag-pack. Bali, yung ano po, yung Skyflakes, bali, hiwalay na lang po namin sa pag-abot, baka po kasi maduro. Tapos itong Milo po, para po sa bata, kasama po nung orange, apple, at saka yung zesto. Yan. Thank you po sa kay P2 subscriber po sa pag-sponsor po ulit para po sa mga katutubong mangyan. Sana po hindi po kayo magsawang tumulong po sa amin at sa katutubong mangyan po. Yan guys, ngayon po magsha-shoutout po ulit kami guys. Bali, katatapos lang po namin mag-pack ni Ate John at saka ni Camera Girl. Yan, shoutout po kay Flynn Ramirez and Erna Ramirez from Toronto, Canada. Kay Shirley Milanes and Concepcion family from Taguig. Kay Roma Calusa. Melody Manipol from Taiwan. Kay Sir Junior Albia. Maria Sejin Perez from Halahala, Rizal. Kay Elvis Gualisa. Don Palaboy from San Miguel, Pangasinan. Kay Raven Repuya from Hawaii. Marit and Garcia family from Pampanga. Kumusta po? Kay Jemar Joe de la Cruz. Mark Joseph Castillo. Kay Ma'am Maria Lilibet Mendez. Efren Dael from California. Kay Sir Honato Kapinpin from Hong Kong. JJ Hunter from Saudi. Kay Sir Edwin Gasa and Cheryl Gasa from Las Vegas. Charles J.R. Katrina and Tito ng Tandang Sora, Quezon City from Mama Marisa. Kay Digno Tamsi from Canada. Mitch Tai from Manila. Kay Ma'am Maribeth Magpantay from London. Melinda Mirador from Dubai. Shoutout din po sa YouTube channel po ni Pings Vlogs. Cardino family from Rome, Italy. YouTube channel po ni Our Life, Ours Castle. Myra de Guzman and Tita de Guzman from Las Vegas. Shoutout din po sa YouTube channel ni Casey Javier Silorio. Donkey Gaming Boom from Canada. Kay Dilmar and Lisel Cacao from Italy. Boy Dison from Pampanga. Kay Wendy Aton from Davao City. Kenny Villano from Kay Alvin de la Cruz and family from Sablayan Occidental, Mindoro. Remoto family from Palawan. Kay Analisa Sipida from Bacolod City. Rose Padilla from Canada. Kay Ma'am Vilma Eusebio from KSA. Tommy Istiocchio and Ravenna family from Rome, Italy. Kay Bebot Ditan from Tondo. Lee and Marlene Celestino from California. Hello po. Kay Beijing family from Pasingtamo, Quezon City. Lady Lorenzo from Dubai. Kay Ramon Medina from Sydney, Australia. Hernandez family from Batangas City. Kay Margie de la Cruz from Pasig City. Kabasan family from Ilocos Sur. Kay Landesa family from Ilocos Norte. Cheryl Gumana from Makati and Bicol. Kay Alvin Aurea from Leyte. Kay Ma'am Jocelyn Dalaoy from Belgium. Kay George Waay. Kay Ludi and Fanny from Australia. Yan. Salamat po sa mga sumusuporta po sa aming YouTube channel. Pasensya na rin po at hindi po natin nakasama si Mami Dragon sa ilang episode po natin dahil medyo sumama lang po yung pakiramdam. Pero ngayon guys, Blood sugar ni Mami Dragon. Ngayon okay na po siya. Yun. Baka sa sunod na vlog po namin makakasama po namin siya. Medyo busy rin po sa booking. Yun guys, salamat po. Mag-iingat po kayo palagi. God bless.